Anong ginawa? May utang kayo sa tindahan? Mayo, ma'am po. Talagang tinitiis niyo rin yung gutom? Ayun po. Naku. Meron dito, bili mo ng gatas si ano? Bear Brand, kahit Bear Brand ano? Ayun po. Bear brand po. Nawa din ako. Talaga napaluha ka eh. Maging hanggang wakas nitong buhay. Sinuyod namin ang kasulok-sulokang lugar ng Barangay Sugod, Tinambak, Camarines Sur upang maghanap ng pamilyang Hikahos at mabigyan ng tulong mula sa aming mentor na si Kuya Bal Santos Matubang. At dito namin nakilala sila Mayra na talaga namang sobrang nakakaawa ang kanilang kalagayan. Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kaya meron kaming pupuntahan dito na talaga namang talagang tios at anong pamilya amin tutulungan kasi yun ang ano yung buhay nila. Ito mga kasama ko si Payangaw. Ano pa? Pangyaw TV. Pangyaw TV. Sagap. Hindi Si Pangyaw. Rabas, mahilig magrabas soon. Yan. Yan. Di nawara-wara sa Hello, welcome back to my channel. Andito kami ngayon sa Tinambak, Camarines Sur, Sugod Tinambak, Camarines Sur para alamin yung mga lugar. Dito ba? Ito? dyan. Ito yung kalagayan ng magandang umaga po. Ayun. Ayun. Naka-duty si ano? Diyan po ang Haronenda. Doon sa po. Sa kabila. Dito pala eh. May tao dyan? Iba po. Sa akong nga po. Ito po yung bahay ng ating magandang araw po mga kalingap. Andito kami ngayon sa Sugod, Tinambak, Camarines Sur para hatidan ng konting tulong yung magandang araw po. Ay, kayo po yung asawa ni Eric po. Asan? Hindi man po tumutulo to pag umuulan. Lumag po. Ito si Nini. Ano pangalan mo, Ni? Charis, ano po? Mayra po. Mayra. Pwede magdagos. Dapat po. Baka may aso. Kayo nga po. Ano to? May sakit yan o nagdididi. Ano po? Yan. Hello, Toy. Bagong gising si Tutoy. Ay. Bagong gising. Ilang anak niya? Dalawa? Iyo po. Kumusta naman? Ito yung asawa mo. Naka-duty to kanina na. Iyo. Si Eric Helis. Ikaw po, ano pangalan niya po? Mayra po. May po ang apelyido? Ulikino po. Mayra po. Mayra Tolentino. Iyo po. Tolentino. Ito si anak mo. Hello. Kumusta? Hi. Kumain na kayo? Iyo na po. Ano yung ulam niyo? Ano po? Gulay na po. Ba't naiyak? Pwede matingin tong ano niya? Bato na, nagiba to ng ano? Nakibungkal na yun. Ano yan? May sinaing man sila. Gulay na, ano yung ulam niyo? Gulay na ano? Ayun, may tanim silang bungkukan yan. Kalagayan ng bahay nila. Masarap ng palang panira nyo. Talangka, malaking talangka. Ayun. Sarap nito. Luto na yan? Nila po. Yung asawa mo nagtatrabaho dun sa sa sentro. Iyo po. Magkano yung sahod niya?
1.5 lang po. 1.5 isang buwan? Naku, sabi 3,000. Ay, 3,000 gano'n po. Akin senas 1.5. Ayun. Nakakasapat naman yung ano niya? Hindi. Dito. Kulang. Hindi, paano yan? Anong ginigiman yung paraan para makasapat sa pang-araw-araw na pangailangan niya? Titipid lang po. Ha? Tipid lang. Tipid? Ay, naku. Ito, nagagatas pa to si Tutoy. Iyo po. Yung kagatas po. May bigas kayo ngayon? May one. Wala na. Paano yan? Di pag umuwi si mister mo, may dalang pagkain man. Iyo po. Luto na. O, bigas. O, huwag kang iyak, Noy. Si ano to, si Kalampitos. Tutulong sa inyo. Ano? Ayan. Oo. Ano ito pangalan mo, Nini? Charis po yan. Ha? Charis. Si Charis Pimpeng ko. Anong pangarap mo, Nay? Gusto mo maging ano? Singer? Ito po. Ha? Ay, mahiyain. Ilang taon na kayo magkasama ni mister mo? 4 po. 4 na taon. Buti man nagkakasya naman kayo dito sa ano, no? Iyo po. Kesa naman mag-board, ano? Iyo po. Boarding nga. Di pag walang trabaho yung mister mo, Padyak po baga. nagpapadyak siya. Yung kinikita, hindi rin sapat, ano? Hindi po. Kulang pa po saan. Buti hindi ka nakakaisip ng kung ano man pag ano. Ito. Ano yun, nag-uuling lang kayo pag nagsasaing? Ganyan talaga. Kunting tiyaga lang talaga. Ano, Toy? Anong pangalan mo, Toy? Andro po. Ayun. Oo. May dala akong pasalubong sa'yo. Gusto mo? Oo. Oo, may ano. Wait. Yan. Ikaw, anong ano mo? Nandito ka lang sa bahay? Iyo po. Ano? Parang kulang sa ano yung ano? Sa vitamins, di mo binavitamins siya? Kulang po yung pambata. Anong kinakain lang niya? Yung ano Gulay. po, lugaw. Ay, lugaw. Yung gata. Wow naman. Ano pangalan niya? Andro po. Si Andrew E. Andrew lang. Andro. Ito si Charis Charis. po. Hello, Charis. Hi. May dala akong kunting ano, may kunting ayuda galing kay Kuya Bal Santos Matubang ito. Salamat. Pagdamutan niyo na kasi Iyo po. Salamat po. pasabi na lang sa ano mo na maraming salamat po kay Kuya Bal Santos Matubang. Mabigat din. Sama ano ka na. Ihatid ko na dito. Iyo po. Salamat. Ito mga ilang linggo rin yung mga ano to. Tara. Iyo po. Maraming salamat po Kuya Bal Santos Matubang dahil pinapalaganap mo ang pagtulong sa ating mga kapwa may hirap na nangangailangan. Talagang ito dapat na tulungan to kasi talagang kung meron lang tayong katulad ni Kuya Bal na papaayos natin yung bahay niya. Hayaan niyo po pag nagkaroon po tayo ng pagkakataon gagawin din natin po yung ginagawa ni Kuya Bal Santos Matubang. Yung papag nila pwede mabulsot dito yung yung bata, ayun kunting lang maano siya. Sana pa ngayon tututukan natin tong pamilya na to. Talagang pandemic kasi nangyari. Talagang daming nawalan trabaho ngayon kasi pandemic. Sana may makapanood ng vlog na to, mga sponsors dyan na handang tumulong sa mga kagaya ni ate, ano pangalan ate? Mayra. Mayra. Kanina pa na. Mayra, tsaka yung pangalan ng asawa mo? Eric po. Eric. Ayan, si Eric Hellis ng Sugod. Pajak driver siya. Tapos ngayon ay nagtatrabaho sa isang water station at ang sahod niya ay 3,000 lang isang buwan. Opo. Hindi kaya talaga yung magaganyan. Okay, maraming salamat po at sana matulungan natin itong pamilyang ito na yung pilit nilang mabuhay para sa mga anak nila. Hindi naman nila kasalanan maging mahirap. Talagang ginagawa naman nila yung kaso hindi lang talaga sapat.
Sana may makatulong po. Maraming salamat po Kuya Bal Santos Matubang sa pagtulong nyo. At ipapalaganap namin kahit nadyan kayo sa Dait Camarines Norte, kahit di kayo makalabas dyan, kami ang bahala sa inyo para tumulong. Salamat po. Ano masasabi niyo po? Salamat po, Kuya. Salamat po, Kuya Bal Santos Matubang. Naiyak ka? Bakit? Mayo mo po. Ha? Bakit walang tumutulong sa inyo dito? Mayo mo po. Naku po. Anong ginawa? May utang kayo sa tindahan? Mayo mo po. Talagang tinitiis nyo rin yung gutom? Iyo po. Naku. Meron dito, bili mo ng gatas si ano? Bear Brand, kahit Bear Brand ano? Iyo po. Bear brand po. Nahawa din ako. Talaga napaluha ako eh. Katulad yan, dilim-dilim dito sa inyo. Bili mo yung gets, so. Bigyan mo na rin ano, asukal, ano, kape. Naku. Giiyak mo lang yan. Ako, yung luha mo siguro, tears of joy yan eh. Napapaluha ka kasi masaya ka, no? Anong marami ka ditong nilalapitan pero walang tumutulong sa'yo? Mayo mo. Pero na-try mo nang lumapit sa mga kapitbahay mo? Iyo po. Wala rin. Mayo mo po. Ano may yung meaning na may o wala o walang itulong o ayaw kayong tulungan? Mayo na po siya. Pero meron naman. Mayroon naman. Saklap. Ano? Ito ni. Oy. Anong gusto mo? Pagbalik ko dito. Hindi, anong gusto mo? Gusto mo ng ano? Ng manika? Uy. Mayayan si Nini. Gusto mo manika? Laruan? Kapatan? Or Jollibee? Nagsasalita na to? Ay, si Nini mayayain na. Ikaw, gusto mo Jollibee? Ha? Gusto mo Jollibee? Ha? Ha? Ano? Jollibee ano? Jollibee? Kumakain na to ng ano kanin. Iyo po. Sige, pagbalik namin dito, babalikan natin sa next Monday, tapos pag full time na rin kami. Iyo po. Baka yung bahay niyo tumutulo to pag ano, lalo pag numagyo. Paano pag nabagyo, sa akin na tutulog? Sa ano po, evacuate. Evacuation. O sige, Ate Mayra, sabi mo na lang kay Kuya Eric na pumunta kami dito para tumulong kayo. Ito medyo makakasapat na rin sa inyo. Malaking ano din. Oo, no. O sige, salamat. Ingat kayo. Uy, Iyo po. ano kita ha? Jollibee, gusto mo balik ko? Ikaw gusto mo laruan? Wow! Mayayain talaga. Sige ha. Iyo po. Salamat po. Ako ay isang anak mahirap. Purito kuya. Lagi na lang akong nagsusumika